Good morning, kunang-nang. Kunanin. Taba-taba mo kunanin nga. Pero dosing mo pa rin. Ayan si Tom Tom. Ayan, morning guys. Luluto ako ng breakfast. Sorry sa ano. Baka mahilo kayo. Meron kasi doong ayun. Electric pan. Maga kami nagising ni Daddy. Walang pasok. Hotdog and bacon. Ayan. May unang customer ka na dyan ah. Customer na agad sa atin dyan, no? Manok. Ayan. Kain mga doggies. So, sawdust ba ito? Kinakain pa nila. Gusto rin pa nila sawdust. Ayan. Yung ginagawa ko po kasi kapag yung sawdust, hinahalo ko yung kapag may atay. Ating atay kalahati. Ating sawdust. Pero kahapon, okay naman yung kumain naman O, sila. diba? Ang ano natin dyan, everyday na ginagawa. Ngayon, leeg. Ang ano Yan nila. na lang po meron. Sige nga rin. Pamili ng ano. Pagkain na naman nila. Ano? Ha? Si Dingdong kinulong na eh. Salbahe kasi eh. Salbahe ka, Dingdong ah. Ayun, si Dingdong. Tahimik ka dyan ah. Gilid ka lang ah. Shhh! Ha? Dami nila. Tapos dito si ano. Si Yuna. Ay, si ano. Si Chichi. Ay, madumi pa. Sorry. Laters. Dinala ko yung ano guys. Chia seeds. Ayan. Kaya nag-ano na ako. Babad na ako. Nakalimutan ko kagabi. Sobrang pagod. So, ngayon na lang. Gising na rin to. Uy, kamot na naman ang kamot. Yan, mabagong sugat na naman siya dahil sa ano. Sa lamok. Buti Sa lamok. na hindi ko magat sa akin si Ching Chong Kim. Chum-chum. Bilang kita ng dami oh. Mga kagat mo sa hita. Bilang muna kita ng pajama. Magpajama ka muna. Habang ano. Tapos daw yung dugo. Kaya Peter, hindi kinakagat ng lamok yun eh. Target na mahal lamok yung pa ako. Kaya nga, o kaya off. Yung spray. Si Bilab. Nandito ang kunang-ning na yan oh. Sige, tulog ka lang dyan. Anong meron dyan? Gusto matuto ni Kapit eh. Second. Matuto na? Kasi dyan. Nandun. Ayan tayo eh. Baka mamaya naman niya. Puro lol na lang kayo. Hindi. Third sa kalaban. Third. Second. Sama ka na. Di ba gusto mo bumili ng shuttlecock tsaka ano? Ako na lang pipili, Chris. Tapos laro tayo shuttle. Okay. Mamaya. 11? Hindi. Mga ano hapon. Kaya pupunta kasi kami guys sa SM Cabanatuan. Cabanatuan pa talaga eh. No? Si holiday na wala silang pasok. Niyayaya ako. Kaso ayun talaga ni ko sumama. Buti kasi kaya Peter nagbago isip eh. Yan sama daw siya. Yung anak ko talaga ayaw. Tanggalan ko kaya ng ano yan? Internet. Hello guys! We're on our way na sa SM Cabanatuan. So kasama ko si Nene, si Shane, si Kuya Peter, tsaka si Ate Lab. Si Chris talaga hindi ko napilit guys. So ayaw niya talaga. Medyo naiirita na siya sa akin. Ayoko nga eh! O sige. Kasi pag ano, pag napilit kong sumama, nakabusangot naman maghapon. So, wag na lang. Iwan na lang siya doon. Colors. Masaya na siya doon. May ano, may computer, may internet. Pero pag di ako sasama kila mami, pinipilit ako ni mami. Siyempre, gusto namin kasama kayo. Kaso ganun din si Kas pag binungangaan, sumama ka, ganyan. Sasama din siya kaso masama loob. Tapos padabog yan, ganun. Tapos yung muso niyan, maghapon, ako ganun. Wala, di masisira di yung lakad nyo. Kaya, ayun, pabayaan na lang natin siya sa trip niya ngayon. Tinuruan nga ako mag League of Legends nun eh. Shane! Naku, gagala na naman ang bebe Shane. Last kong punta ng Cam City, nanonood kami ng Alita eh.
First time natin pumunta ng Cabanatuan, guys. Ayan. Sabi ko kay Nene, magwawaldas kami ng pera ngayon. Shopping kami. Charot! Joke lang. Kala mo naman may wawaldasin eh, no? Hindi. Bibili lang ng few items na kailangan. Kasi sawa na kami dyan sa ano, sa Walter. So doon tayo sa ano, Cabanatuan. Wala Para pasyal national na. bookstore. Oh, pasyal na rin tayo. May mga kailangan kayo kuya sa school? Ay, printer pala ni, no? Printer tapos Printer. Kailangan nila ng printer. Nakupo. Oh, yun, printer. Kailangan Insert daw, bilhin. sticker, baby on board. Ayaw nga, ano, kailangan nila kay Taylor. Yun, yung mga dapat bilhin. Naka-jacket yan ay! Kagating kita. Labas-labas pa dila mo, ha? Ha? Labas-labas pa, ha? Ang kulit nung isang ano, pick up. May hostage. May hostage sa likod. May hostage siya rin. Di ka lang yan. Paint yun. Ayun. Nakikita ko na yung ano, SM. Lapit-lapit na. Wait na, bebe. Lapit na tayo. We're here na, guys. Uy, no, yan lakin. Sa Kuya J na muna kami. Ayun, magla-lunch na muna kami bago bumili ng mga dapat bilhin. Mango Zago. Shani. Sayang hindi namin nadala yung stroller niya. Ayun. Stroller. Ni Shane. Kain tayo, guys. So, half chicken. Ano nga ito din? Clam? Hindi. Scallops. Tapos, gulay. And then, may sinigang na ano pa kami. Sinigang na bangus. Kain. Tsaka crispy pata pala. Ayun. Wala yung anak ko nakakainis talaga. Yung sumama. Tana! Ha? Tana bunda! Katingin siya sa ilaw eh. Ayan, punta kami sa Cyberzone. Bili lang kami nung ano, printer nga ng mga bata. Tapos national. Mga kailangan sa school. Oh, kayo na naman talagang dalawa. Lagi nagbabangayan itong magkapatid na to. Ito kasi. Pasaway din eh. Ayan, magpapalit lang si Pia ng ano, sinelas. Kasi first time yung ginamit yun, nag-altos yung ano niya. Yung paa niya. Uy! Gising na pala yung baby na yan. Hello! Uy! Hello! Dito kami sa Dep Store. Para sa sinelas. Ito nalalagay sa... Thank you. Kasya ate? Yan. Nakahinga-hinga na yung paa niya. That's it. Okay, we'll take it. Ubusin mo na. Tingnan mo na yung itsura ng ano mo. Nagkalat ka pa, oh. It's okay. Ay! Ano binibili ni Tito? Ano? Ayan, bumili siya ng pang-ahit para sabi ko iwan niya na dito sa ano, sa Nueva Ecija para yung sa Pasay niya, sa Pasay lang. Bilan lang namin si Chris ng gitara. Ayan, for beginner. Mas ano siya. Ang galing ng ano. May gadget na pang ano, pantimpla. Sarap naman. Magigitara sa'yo pag ano. Uwi na kami, guys. Ayun. Ano na, alas 4 na. Nabili ko na yung gitara ni Chris. Tapos yung printer nila. And yung screw para sa blinds. Ano pa? Konting damit na iiwan namin dito sa ano, sa Nueva Ecija. Let's go. Sana hindi umulan. Kasi nasa likod yung mga ano. Paano yan? Eh, mababasa yung ano. Hindi mo dalang pantakip. Lagot. Yes. Ayan. Dito ko
ko na nilagay, kinanto ko na lang guys, baka umulan eh. Yan o, nandidilim ang kalangitan. Eh, yung paano yung mga damit? Andiyan, no? Akala ko nasa labas eh. Ayan na, umuulan ng buti hindi namin nilagay sa ano to, sa likod. Ang preso sa mata. Yan, ibang daan tong dinaanan namin guys. Shortcut. Kasi ano daw sa Talavera, traffic sabi ni Nene. Sabi ko ang ganda pala ng daan dito. Mas maganda pa kaysa sa dinaanan namin kanina. Babalik pag binalik mo, tatamaan. Mabigat eh. Ayan, may nakaharang kasi sa daan eh. Hindi makaano si Tonton. Tatamaan na yun. Magasgas na. Dahan-dahan, daddy, baka magasgas si ano ah. Ayan. Iyon. Yan mo pa. Gilid mo pa konti. Para makadaan yung ibang sasakyan. Ayan. Ayan, okay na. Okay na? Nakalabas ka na. Okay na. Thank you. Hello guys. So, andito na kami sa bahay. Kanina pang alas 6 ng gabi. Saktong 6 andito na kami. Ayan. It's 7:20 na. Kita nyo ba ako? Sorry, parang may screen ako sa mukha. Yung anino ata dito sa labasan na screen. Anyway, ayun. 2 hours din pala yung yung biyahe from dito to Cabanatuan, din Cabanatuan. Papuntang San Jose, dito mismo sa Caranglan. Ayun. Ano ba sasabihin ko? Ayun nga, dito na kami, nagluluto na ako ng ng hapunan kasi wala, yung kinain namin kaninang lunch, wala na. Natunaw na sa biyahe, guys. Ayun, may naman dyan, may chicken, tapos nakita ko ng pang tinola nga, dahon ng sili, tapos ano to? Sayote. Sabi ko magtinola ako mabilis. Pero si Chris kumain, pinagluto ko na siya ng beef patty, yung burger patty. Kumain na siya, pero kakain pa daw siya pag naluto na itong tinola. So, yun lang guys, ang ganap for today. Pagpunta namin sa sa Cabanatuan para bumili nga ng printer. Yun, and then kung anik-anik. Yan, sila mama pala guys is sila nagtataka siguro. Sino kausap ko? Sila mama pala guys, bumalik sa sa Pasay na muna kasi may asikasuin daw si Papa doon sa ni Bonso sa educational plan. Ayun, nagkasalisi kami nung pauwi, papunta na ako rito. Siya namang pag-alis nila. So, hindi ko na sila inabutan dito. Kahapon. Yan. So, ayun lang. Naluto muna ang lola nyo kasi magutom na mga kasama. Kain tayo. Nakaluto ko yung tinola. Kesa naman yung hotdog ang ulamin pinapaluto ni Chris eh. Nakita ko yung itong dahon. Tapos sayote. Tapos tinignan ko may manok. Tinola na lang. Yeah. So, ayan. Kain tayo. Sure. Definitely. Absolute. Ayan, may pasok na bukas. Anong tamad-tamad? Pumasok kayo. Ayan, ito yung printer guys. Printer nila dito. Ayan, mas maganda daw yung Canon. Itong Pixma na to, sabi ni Daddy. Dapat bibiling ko is yung Epson. Kasi matibay din yun eh. Kaso, sige, ito na, sabi ni Daddy. And then, ayun, padaan kami sa Uniqlo. Bumili ako ng shorts. Kasi matibay yung shorts doon. Gaya nito. Ayan o. Ito yung mga ganito ko. Sa MOA ko binili. Lahat ng kulay. Kaso, nasa Pasay. So, bumili ako para dito sa sa Punka naman.
3 lang siguro. Para pag ganun, may panglakad ako. Kaya kaya palit-palit. Ito susuotin ko papunta Manila. Tapos, magdadala ako ng ano. Parang ganun. Ayan lang. 3 tapos isang shirt. Yan, blouse. Tapos kay daddy. Same as kay daddy. Ito din, yung mga shorts niya sa sa Pasay. Bumili lang siya ng iiwan dito sa Pungkan. Ayan. 4. Binili niya. Okay, tawag ka ni, daddy mo. Tapos, ito kay Kuya Peter. Ayan. Kasi gusto niya yung ganito ni Chris. Si Chris kasi binila namin ng parang boxer. Tapos siya, binila naman siya ni Tito Froggy niya nito. Ayan. Para hindi sila maghiraman. Ayan. Yan lang. Ayan. Yan lang naman binili namin. Ayan. Bago ko mag-edit guys. Mag-skincare muna tayo. Nakapag na ako. Hilamos na ako yung toothbrush. Ayan. Mag-toner lang ako. Ayan, para maka-edit na tayo. Yung mga bata na sa kabilang kwarto na. Doon sa sa kwarto ni Mika. Ayun, nahihiya na nga kami kay Chris kasi in-offer niya tong kwarto niya. Sige, Mika, yun na lang muna dyan dalawa ni Daddy. Doon naman ako matutulog sa katabi daw ni Bilab. Tapos ni Kuya Peter niya sa kabilang kwarto nga. So, ayun. Kaya hindi ko na na-excite na ako na matapos na yung ginagawa sa ibaba. Kasi 2 pintor na lang guys yung nagagawa ngayon. At si Kuya Gerald na napilay paggawa nung cabinet nila mama. Kasi ang laki-laki nung, diba? Binuhat niya, pagsalpak niya yung ganun. Nabalian siya. Tapos, pinahilot niya. Kaso napupuwersa. Kasi tinapos niya talaga yun. Kahit nasabihan namin kasi siya na ipahinga na muna. Pinapahilot niya na. Tapos, kinabukasan, papasok siya. So, ayun, napupuwersa. Kaya nung matapos yung yung mga cabinet, pati yung sa kitchen, nagpaalam muna talaga siya na magpapahinga na muna siya. So, sabi ko, sige kuya, para naman, na yung kilay mo. Gumaling na. Sabi ko, balikan na lang pag okay ka na talaga. Kaya, yun. Binigyan ko naman yun ng isang kabang bigas. Para, kasi nag-aalala yung gawa ng wala nga daw silang pagka walang trabaho, syempre wala silang kakainin. So sabi ko, huwag mo nang problemahin kuya, binigyan na sorry, mamadali kasi ako magsalita eh. Ay, binigyan ko na siya ng bigas, yung ulam-ulam na lang nila. Hahanapin nila. Kaya, ayun, yung guest room, gusto ko na siyang matapos para doon na kami magkakwarto ni Daddy kapag nandito kami at nakakahiya sa anak namin, diba? Maliit pati itong kwarto na to. Sa lahat ng kwarto kasi, itong kay Chris ang maliit, guys. Yun. Kasi, ayun nga, hindi naman niya kailangan yung malaking kwarto at burara yan eh. Burara din yan. Kaya sabi ko yung maliit lang sa kanya. So, yun lang ang ganap natin today. After toner, lang ako. Nag-night cream. Ayan. Tapos si Daddy na niligo na. Tinesting niya na yung binili niyang pang-ahit. Iiwan niya yung dito. So, yeah, that's it. We'll see you tomorrow. Ayan, lakas na naman ang ulan. Ang sarap na naman matulog. Then, huwag natin kalimutan mag-take nito Laxen. Ayan. Para mas masarap ang tulog kapag naka-take tayo nito. Ayan. Ito pa rin guys, yung tinitake ko sa sa gabi na gluta. Minsan, 4 cups sa gabi. Minsan naman, 2 sa gabi, 2 sa umaga. So, 4 cups a day ako nito. Yun lang guys. Good night. See you bukas.